Paano nyo ba malalaman kung ang isang building ay isang haunted? Tumatayo ba ang mga balahibo nyo? Meron ba kayong nararamdaman na may nagmamasid sa inyo? Meron ba kayong naaamoy na kaiba na medyo mabaho? O may naamoy kayong parang asupre? O parang may naririnig kayo na mga kakaibang tunog? O meron kayong naaninag na maitim na tao? Huwag nyo nang patagalin yan. I-deliverance nyo na yan. Punta na kayo sa mga exorcist na mga pari at magpatulong na kayo. O di kaya ang pinakamabisang prayer deliverance ay isang Holy Rosary. At syempre, dapat ang mga may-ari ay nasa state of grace, and yung mga co-workers o mga tao na nandirito ay dapat nag-practice ng cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. Ano-ano ba yung mga sacramentals? Yung Holy Rosary, Holy and Exorcised Oil, Holy and Exorcised Salt, Holy Candles, Blessed Candles kumbaga, Holy and Exorcised Water. At dapat meron din kayong altar kung saan doon kayo magro-rosary, and dapat yung mga crucifix nakasabit sa wall. And remember, dapat lahat kayo ay nasa state of grace, and dapat wag nyo nang haluan na kung ano-ano pang mga superstitious beliefs. Holy Rosary is the best deliverance prayer.